Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bakul. Taong 1971. Anini Antique. Itong mga panahong ito, mangingisda itong si Bakul. Panganay siyang anak ng kanyang mga magulang, kaya siya ang kalimitang isinasama ng mga ito sa mga trabaho. Bagaman nagbibinata pa lamang, wala naman yung problema sa kanya. Kung isipin kasi, sanay na siya sa kanilang buhay, kaya anuman ang hirap, hindi na niya pinagrereklamuhan pa. Bilang binata, hindi biro ang kanyang ginagawa. Isipin ninyo, pagkatapos ng kanilang pamamalaot, ititinda pa nila ang kanilang mga huli at kapag naubos na ito, dadaan sila sa mga bahay-bahay para mag-alok ng serbisyo. Minsan, sa sobrang dami ng kanilang ginagawa, halos inuumaga na sila kung umuwi. Nakakarating din sila sa mga karatig baryo para lamang kumita ng malaki. Magmula kasi noong nagkasakit yung nanay nila, mas lalong naghangad ng malaking kita ang kanyang ama. Gustong-gusto kasi nitong ipagamot ang kanyang asawa, kaya na may sa kahit na anong paraan, nakahanda itong gawin ang mga bagay-bagay. Para sa kanya, nananatiling pangarap na ipadala ito sa bahay pagamutan. Sa totoo lang kasi, ilang beses na nila itong dinala sa albularyo pero wala pa ring nagbago. Ang mas masaklap pa, habang tumatagal mas lalong tumitindi ang sakit nito. Halos dumarating na nga noon sa puntong hindi na nito sila nakikilala na parabang natapyasan ito ng memorya. Sa kanilang lugar, marami ang nagsasabing binarang ang nanay niya. Yung iba naman, sinasabing biktima ito ng pangungulam dahil sa sama ng ugali nito. Maraming haka-haka ang kumakalat sa kanilang baryo, pero imbis na patulan, mas pinili nilang hayaan na lamang. Ang mahalaga para sa kanila, nakakakain ng maayos yung nanay niya. Maliban sa sakit sa pag-iisip at pagiging agresibo, wala na itong iniindang iba pang karamdaman. Ayos na yon, kesa naman makita nila ang kanilang ina na naghihirap buhat sa karamdaman. Dahil sa ganoong sitwasyon ng kanilang pamilya, yung iba sa mga kapatid niya, napilitang ipaampon ng tatay niya sa mga kakilala nitong kaibigan. Umaasa yung mababago ang buhay nito at hindi matutulad ng buhay na tinatahak nila Bakul. Kung sa pagtanggap lang, matagal na nilang kinupkop ang tadhanang yon para sa kanila. Araw-araw ngang sinasabi ng tatay niya na pag gumaling na ang nanay nila, pwede na silang magpahinga. Dahil dito, mas lalo pa silang nagpursige hanggang sa dumating ang puntong namatay ang nanay niya. Nataong nasa laot sila nun, kaya dumipende ang kanilang mga nalaman sa mga sinabi ng kanilang mga kababaryo. Ayon sa mga ito, nagwala ang nanay niya at nanugod yon ng mga taong dumaraan sa bahay nila. Nagtangka rin yung manunog ng bahay at nung naaktuhan ito ng kababaryo nila na may sinaktang bata, walang pagdadalawang isip itong pinaputukan. Sa ulo ang tama nito, kaya nung bumagsak sa lupa, hindi na nila ito pinagtulungang dalhin sa pagamutan. Sa pagpapatuloy naman ng paglalahad ng kanilang kababaryo, tila bang sinisisi pa nito ang kanyang ama. Noong una nasisikmura pa niya ang mga sinasabi nito pero nang dumating na sa puntong pinagmumura na sila at sinabihan pa ng kung ano-ano, doon na ng dilim ang paningin ni Bakul. Walang sabi-sabi,
Buong puwersa naman niyang hinawakan ang dala niyang sagwan, sabay hampas nito sa kausap nung tatay niya. Pagbagsak naman ito sa lupa, dali-dali niya itong sinugod kung saang walang patid niya itong pinagpapapalo hanggang sa mawala na ito ng malay. Nang masipat na yon ng iba pa nilang mga kababaryo, doon na mas lalong tumindi ang mga nangyari. Nang mapansin nilang pagtutulungan na sila ng mga ito, bigla naman siyang hinila ng tatay niya, sabay takbo papalayo. Pagdating nila sa kanilang bahay, bigla nilang kinuha ang kanilang ipon, sabay takas sa baryong yon. Hindi man nila mawari ang kanilang pupuntahan, pinili nilang magpatuloy. Inaasahan na rin nilang hahanapin sila ng batas, kaya para makaiwas, kagubatan ang pinili nilang pagsilungan. Ayon sa kanya, na sa mga panahong yon, wala silang dalang kahit na ano maliban sa ipon. Yun lang kasi ang mahalaga para sa tatay niya, gawa ng ito ang naipangako niya sa pumanaw niyang asawa. Masakit man yun para sa kanilang dalawa, pinili nilang magpatuloy. Habang binabagtas nila ang masusukal na kakahuyan, bumabalik sa mga alaala ni Bakul ang lahat ng masasaya nilang memorya. Kahit pinipigilan niya noong lumuha, sadyang itinutulak ito ng kanyang mga mata. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw, nang mapansin nilang milya-milya na ang layo nila sa kanilang lugar, nagdesisyon na silang humanap ng mapagpapahingahan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-usad, nakasilay sila ng isang batis na may dumadaloy na preskong tubig. Upang maibsan ang kanilang pagod, agad naman silang nagtampisaw doon para magpahinga. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, may nasipat silang isang puno na pwedeng higaan ang mga sanga. Dahil dito, agad namang nagdesisyon ng tatay niya na tumungo sa lugar na yon pagkatapos nilang maligo. Di naman noon tumutol si Bakul. Sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, tagasunod lamang siya sa pasya ng kanyang ama. Hindi naglaon. Nang marating na nila ang lugar na yan, dahan-dahan naman niya itong kinausap ukol sa kanilang plano. Maging siya man kasi, hindi maiwasang mag-alala, gawa ng nararamdaman niyang walang saysay ang mga ginagawa nila. Aminado rin siyang nagkasala siya sa batas, kaya para maibsan ang kanilang pagtitiis, nabanggit niya rito ang kagustuhan niyang sumuko na lang. Nang marinig naman yon ng tatay niya, bigla naman itong nagmura, sabay silay sa kanya. Naniniwala ka ba sa sinasabi ng mga siraulong yon? Kung napatay mo man yon, tama lang yun sa kanya. Masyado siyang pakialamero sa buhay ng iba. Wika sa kanya ng ama niya. Pagtatapat pa nito na, hindi ito naniniwala sa salaysay ng mga ito. Gawa ng noon pa lang, alam na niyang kumukontra ang mga ito sa kanyang asawa. Palagi rin nila itong nakakaaway sa kanilang lugar, kaya hindi malabong makagawa yon ng masama sa kanila. Dagdag pa ng kanyang ama na, pinalabas lamang nito na may ginawang masama ang asawa niya upang magkaroon yon ng dahilan para yon ay mapaslang. Lahat sila anak magkakasabwat. Alam na alam ko na yon dati pa. Ay. Meron talagang mga taong masayang nakikitang naghihirap ang kapwa nila. Pero hindi bale. Hihingi tayo ng tulong. Babalik tayo sa lugar na yon para mapagbayad ang kanilang mga kasalanan. Akala nila sila lang ang may alam, ha? Nagkakamali sila.
Seryosong wika ng kanyang ama. Dahil dito, doon napagtanto ni Bakul na may alam yung lugar na pwede nilang puntahan. Sa pagkakataong yon, minabuti na niyang manahimik habang pilit na pinaniniwalaan ang mga katagang inilahad nito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Milya-milya man ang layo nila sa Aninii, wala silang pakialam, basta ang mahalaga mapuntahan nila ang lugar na kanilang pakay. 2 linggo ang dumaan. May nasipat silang isang maliit na baryo sa gilid ng kapanatagan. Mga magsasaka ang naninirahan sa lugar na yon, at sa unang tingin, hindi mo talaga yon paghihinalaan ng kung ano. Nabago lang ang nararamdaman noon ni Bakul nang malapit na sila rito. Pagpasok kasi nila sa baryo, unang bumungad sa kanila ay yung mga taong tumigil sa kanilang ginagawa para magmasid. Yung iba sa mga ito pangisi-ngisi pa, habang ang iba naman animoy naghahanda na ng kanilang mga sundang. Yung tipong may kakatayin yung hayop para sa isang malakihang selebrasyon. Pagsilay naman ni Bakul sa bagay na yan, agad naman siyang hinawi ng kanyang ama. Inabisuhan siya nitong wag na wag lalayo, tapos iwasang makipag-usap sa mga taga roon. Dagdag pa nito na, sa oras na marating nila ang kakilala nung nanay niya, ligtas na sila sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, may isang matandang humarang sa kanila. Sa estado nito, parang isa lang yung magsasaka, pero naniniwala si Bakul, higit pa yun doon. Maya-maya pa, nang masipat na nito ang tatay niya, bigla naman yung humarang sa daan habang nagwiwika sa kanila ng, "Siguro naman alam nyo kung ano ang lugar na ito. Bawal dito ang mga dayuhan. Lalong-lalo na ang mga katulad ninyo." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tahimik naman yung napaharap sa matanda habang sumasagot dito ng, "Asawa ko ni Belinda, anak ni Manang Punay. Naparito kami para ihatid ang nakakapanlumong balita. Kilala niyo siya, hindi ba? Gusto kong dalhin mo kami sa kanya." Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, ramdam nila ang panginginig ng tuhod nito. Unti-unti na ring nabago ang tono ng pananalita nito, habang yung iba namang mga taong nakarinig, dahan-dahan na ring bumabalik sa kanilang mga tahanan. Nang sila na lamang ang nasa daan, tahimik naman sila nitong pinasunod patungo sa sentro ng baryo. Sa kanilang paglalakad, naitanong sa kanila ng matanda kung papaano nila nakilala si Manang Punay. Yun kasi ang nagsisilbing namamahala sa kanilang lugar, kaya halos hindi ito makapaniwala sa kanyang mga narinig. Pagtatapat pa nito na hindi biro ang mga sinabi niya, gawa ng sa oras na tumanggi ang matandang yon, paniguradong kamatayan ang naghihintay sa kanila. Dagdag pa nito na malupit si Manang Punay, kaya iniiwasan din ito ng kanyang mga kauri. Bibihira nila yon kung kumprontahin, sa kadahilanang wala itong pakialam kung kadugo niya ang kanyang kausap. Basta ba'y nagkamali ito, handa niya itong onsihin para maipakita sa kanyang mga nasasakupan na isa siyang nilalang na may patas na pananaw. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yon, sakto naman ang pagdating nila sa isang malaking tahanan na napakaluma na. Tabingi na ang mga pundasyon nito at sa estado nun,
parang panahon pa yon ng mga Espanyol na katayo. Sa pagkatok naman ng matanda sa pinto, bigla naman yung lumuhod sa harapan nito na siya namang ikinagulat ni Bakul. Ilang segundo lang ang lumipas, dahan-dahan namang bumukas ang pinto kung saan doon nila nasilayan ang isang matandang babaeng paika-ika na sa paglalakad. May hawak na rin yung tungkod sa kaliwang kamay at sa estado nito parang sobra na sa 100 ang edad nito. Pagsilay naman ito sa matanda, agad naman niya itong inutusan na tumayo. Matapos nun, ibinaling nito ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng ama ni Bakul. Silay pa lamang ng matanda, alam na niyang kilala nito ang kanyang ama. Maya-maya pa, narinig niya ang malalim nitong boses na nagwiwika rito ng, "Dalawa lang ang rason kung bakit kayo pumunta, Berto. Una, may natuklasan ka sa asawa mo. At pangalawa, patay na ang pinakamamahal kong anak. Ano sa dalawang yon ang rason mo?" Pagkarinig naman ng tatay niya sa sinabi nito, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa mga nangyayari. Habang nagbibitaw ito ng mga kataga, ramdam ni Bakul ang tindi ng lungkot ng tatay niya. Paulit-ulit din itong humingi ng tawad sa matanda na para bang ito na ang umaako ng lahat ng kasalanan. Matapos naman itong mailahad ang lahat, doon na nagsimulang magbigay ng istorya si Manang Punay ukol sa kinahinatnan ng kanyang anak. Ayon dito, tinanggap nito ang parusa sa pag-alis ng bahay nila, kaya yon ang naging kapalit. Dagdag pa nito na, kung kinupkup lang sana nila ang alok niya, hindi ganon ang magiging wakas. Subalit sa kabila nito, mariing inilahad ng matanda na hindi niya papatawarin ang pumatay sa kanyang anak. Dagdag pa nito na, kahit hindi siya utusan ni Berto, babalik siya sa baryo nito para maghigante. Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang pasasalamat ng tatay niya at bilang pabuya sa nais nitong mangyari, buong tapang nitong inilahad sa matanda ang kanyang iniaalok. Kapag naubos mo sila, Manang, handa kong ibigay sa iyo ang aking kaluluwa. Bahala na kayo kung anong gagawin niyo sa akin. Basta sana ipangako niyo, lulubayan niyo ang aking anak. Alam ko naman noon pa, hindi ka tumatanggap ng gawain ng walang kapalit. Hayaan mong ibigay ko ito sa iyo, tanda ng aking pagsisisi at paghingi ko ng tawad dahil sa kabiguang dala ko ngayon. Seryosong wika ng tatay niya. Nang marinig naman ni Bakul ang sinabi nito, sinubukan niya pa yung tapikin pero hindi na ito nakinig. Pagsilay naman ng matanda sa kanila, napangisi lang naman ito habang nagwiwika ng, "Ganun ba? Lungkot na ba yung puso mo at gusto mo nang makasama kaagad ang asawa mo?" Tinatanggap ko ang alay mo, Berto. Pero hayaan mo, bago kita kunin, sisiguraduhin ko muna sa iyong nakuha mo ang paghihigante na hinahangad ng iyong puso. Tuloy kayo sa bahay ko. Dito na muna kayo manirahan ng mga ilang araw. Pangako, 2 araw lang ang itatagal ng trabaho kong ito. Huwag kang mag-alala. Malapit mo nang makita ang lahat ng taong umapi sa inyo. Dahil sa sinabi nito, dahan-dahan naman silang pumasok sa loob ng bahay. Si Bakul noon takot na talaga pero pinili pa rin niyang maglakas loob
na samahan yung tatay niya. Pagpasok naman nila sa loob ng tahanang yon, bumungad sa kanila ang mga nagsisitaasang banga na may mga kamay ng taong nakasabit sa itaas nito. Napakabaho rin ng lugar na yon, pero paglaway sa kanya nung matanda, lahat yon nawala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon niya nasilayan ang hindi mabilang na kalansay ng tao na animoy naging palamuti na sa loob ng bahay nito. Ayon kay Manang Punay, ang mga kalansay na kanilang nakikita sa lugar ay ang mga antingerong minsang humamon sa kanya. Lahat yon dalubhasa sa mga larangan nila, kaya hindi rin naging biro ang kanyang pinagdaanan, mapatay lamang ang mga ito. Pagmamayabang pa nito na, ang 9 na kalansay na nasa itaas ng dingding ng bahay, ang mga pinakamahalaga niyang tropeyo sa lahat. Yun kasi ang pinakamalakas na antingero sa mga nagdaang panahon, kaya buong puso niya itong ipinagmamalaki sa kanyang mga bisita, pagpapakita ng kanyang estado sa buhay. Nang marinig naman ni Bakul ang sinabi nito, halos hindi niya maisip kung ilang taon nang nabubuhay ang matandang yon. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, bigla naman itong hinawakan ng kanyang pisngi, sabay wika ng, "Maging malaya ka na sa iyong problema. Walang sakit ang nanay mo. Bagkus ang karamdaman niyang iniinda noon ay parte ng parusa ko. Sadyang makulit lang itong tatay mo. Sinubukan niyang basagin ng mahikang walang katapat sa lahat. Sayang, malulunasan sana ang kanyang karamdaman kung bumalik kayo rito ng maaga. Sino ba namang ina ang hindi makapagpapatawad sa kanyang anak, hindi ba?" Dahil sa sinabi nito, bigla namang bumigat ang buong katawan ni Bakul. Sa puntong yun kasi, napag-isip-isip niya na lahat ng sakripisyo nila, wala palang silbi. Lubos din niyang ikinagalit ang ginawa ng tatay niya. Pero sa kabilang banda, hindi na niya ito sinumbatan. Kahit papaano kasi, nauunawaan din niya ang mga pinagdaanan nito. Alam niyang hindi yun madali, pero kahit papaano naghanap talaga ng paraan ang kanyang ama para mabuhay sila ng normal. Matapos naman niyang malaman ang lahat, napansin niyang hindi na siya kinikibo ng tatay niya. Halos hindi na nga yun makatingin, kaya minabuti niyang hayaan na muna yon pansamantala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makarating na sila sa isang silid, dahan-dahan naman sila doong pinapasok para magawa na nung matanda ang pagmamarka sa mga taong dudukutin nito. Akala niya noon, magtatanong lang yun sa tatay niya, pero ayon kay Manang Punay, hindi yun ang paraan niya. Sa halip ang ginawa nito, pahigain sa lumang higaan yung tatay niya. Walang sabi-sabi, bigla naman itong kumuha ng isang mahabang ugat na may napakatulis na dulo. Napakalambot ng ugat na yon, pero nung ipinasok na yon sa ilong ng tatay niya, bigla itong tumigas. Pumuti rin ng husto ang mga mata nito, na parabang hindi na nito kayang labanan ang ugat na yon. Dahil sa pangyayari, agad naman itong pinigilan ni Bakul, pero pagsilay niyang nangingitim na ang mga mata ng matandang yon, natigilan siya sa kanyang paglapit. Hindi niya mawari, pero bigla na lamang siyang nagkaroon ng matinding kutob ukol sa maaaring mangyari sa kanya sa oras na sinubukan niya itong lapitan. Ayon kay Bakul, na kung pinilit niya ang kanyang kapangahasan noon, walang duda, siya ang susunod sa nanay niya. Sa loob ng ilang minutong nakapasok sa ilong ng kanyang ama ang ugat na yon,
Patuloy lang ito sa pagnisay. Ilang beses na rin niyang tinawag ang pangalan nito pero hindi siya nito naririnig. Maya-maya pa, nang makuha na ng matanda ang lahat ng detalye, agad naman itong lumabas. Sabay sigaw sa mga kababaryo nitong panayang pagtakbo at panaog sa dulong parte ng baryo pabalik sa bahay ng matanda. Nang marinig naman ng mga nilalang ang sinabi nito, kitang-kita ni Bakul ang pagkumpulan nito sa labas ng bakuran. Matapos nitong makuha ang nais mangyari ni Manang Punay, bigla itong tinubuan ng mahabang mga pakpak at sa isang iglap para itong grupo ng mga paniking nagsiliparan papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napansin naman niya ang pagpasok ng matanda. Pagdating nito sa silid na kinaroroonan niya, doon na nito inihipan ng usal yung tatay niya. Nang bumalik na ang ulirat nito, mariin naman yung inabisuhan ni Manang Punay na maghanda na. Ayon sa matanda, sa susunod na gabi, kukunin na nito ang kanyang kaluluwa. Magtitira lang yon ng kakarampot na bahagi nang sa gayoy makita niya pa rin sa kabilang buhay ang kanyang asawa. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, bahagya naman yung ngumisi sabay wika dito ng, kagaya ng ipinangako ko, ititira kong buhay si Bakul. Itong aking apo na naririto ngayon, ang tanging mabubuhay lang sa mga anak mo. Yung mga wala rito, mga irresponsable silang mga anak. Ang dapat sa kanila, mamatay na rin. Oh, huwag ka nang humirit pa, Berto. Inabala mo na ako ng husto eh. Nang marinig naman ng tatay niya ang sinabi nito, hindi naman ito maiwasang umiyak sa harapan ng matanda. Wala na rin itong nagawa kundi ang magpasalamat, gawa ng kahit papaano, nabigyan pa siya nito ng awa. Makalipas pa ang ilang minuto, umalis na rin ito. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa loob, mangiyak-ngiyak namang ibinigay ng tatay niya ang ilang taon nilang ipon na nakasilid sa katawan ng kawayan. Anak, ikaw na ang bahala rito. Huwag mong kakalimutan, bunga ito ng ating sakripisyo. Hindi mo man ako makakasama, ipangako mo sa aking ilalagay mo ito sa mabuting bagay. Ito, anak, ang magsisilbi mong hakbang para makamit mo ang buhay na ating inaasam. Wika ng tatay niya. Dahil sa sinabi nito, halos mapaiyak na noon si Bakul, pero pinili niya pa ring pigilan ang kanyang nararamdamang emosyon. Yun lang kasi ang kanyang naisip na paraan, para naman kahit papaano, hindi sa kanya mag-alala ng husto yung tatay niya. Lumipas ang araw na yon. Nagulat na lamang sila nang masipat nila ang mga kababaryo nilang nakakulong sa ilalim ng bahay ng matanda. Personal itong ipinakita ni Manang Punay upang tuluyan silang maniwala. Nang masipat naman nila ang kalunos-lunos na estado ng mga ito, ni katiting na awa wala silang naramdaman. Yung tipong ang paningin nila sa mga taong yon kapantay lang ng paningin nila sa mga hayop na kalimitan nilang pinapatay para kainin. Sa kanilang pagmamasid, may mangilan-ngilan namang humingi ng tulong pero hindi nila ito pinansin. Sa halip ang ginawa nila, sinigawan at pinagmumura nila ito, pagpapakita ng nararamdaman nilang galit. Bagaman may iilan doong nagsasabing hindi sila sangkot sa gulo, hindi na nila ito pinakinggan pa. Sa mga oras na yun kasi, wala silang ibang hangad kundi mapagbayad ang mga taong naging daan upang mamatay ng maaga ang ilaw ng kanilang tahanan.
Kinagabihan, isa-isa nang itinali ang mga taong yon sa mismong sentro ng baryo. Gaano man kalakas ang kanilang mga sigaw, hindi yon ikinakabahala ng iilan. Yung iba nga, pinagtatawanan lang ang mga ito na animoy nasisiguro nitong walang makakarinig sa kanilang mga tinig. Pagpatak naman ng 8:00 ng gabi, lahat sila nasa labas na. Si Manang Punay noon, hinihintay na lamang yung hudyat ng tatay niya. Hindi naglaon, nang magkaroon naman ng lakas ng loob itong si Berto, agad naman yung umakyat sa entablado, hudyat ng pagsisimula ng isang malaking piging. Sa kasagsagan ng pagsasalita nito, pansin na noon ni Bakul ang iilang mga panauhing abalang-abala sa paggawa ng siga. Sa mga tabi nito, nakahanda na rin ang mga nagsisilakihang kawa na animoy may lulutuin itong handa. Matapos namang mailahad ng kanyang ama ang lahat ng saloobin nito, agad namang inutusan ni Manang Punay ang mga kasama nito. Pagkabigay naman ito ng hudyat, walang habas naman itong pinagsasasakmal ang mga kababaryo nilang paulit-ulit na nagmamakaawa. Pagkaladkad naman ng mga nilalang sa panauhing yon, agad naman nila itong inilubog sa kumukulong tubig. Sa tuwing sinusubukan ng mga itong tumakas doon, paulit-ulit nila itong ibinabalik hanggang sa sumuko na mismo ang katawan ng mga ito. Ayon sa kanya, nasa humigit 9 katao ang namatay noong mismong gabing yon. Harap-harapan din itong kinain ng mga nilalang na ang tanging naibigay lang sa kanila ay matinding pandidiri. Matapos ang mga pangyayari, doon na nagwakas ang piging na sinabi ng matanda. Pagbalik nila sa bahay nito, inabisuhan sila nitong bukas na bukas, ihahatid itong si Bakul sa karatig bayan. Sisiguraduhin din itong wala nang makakakilala sa kanya, nang sa gayoy hindi na siya masundan pa. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, ganoon na nga ang nangyari. Matagumpay niyang narating ang karatig bayan, pero sa kasamaang palad hindi niya kasama ang kanyang ama. Napakabigat ng kanyang loob noon, pero kailangan niyang magpatuloy. Halos ilang buwan din siyang nagpalaboy-laboy hanggang sa naglakas loob na siyang gumawa ng sarili niyang hanap buhay. Napakarami ng kanyang itininda noon hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon na siya ng maayos na pamumuhay. Mula noon, tahimik na siyang nanirahan sa lugar na yon. Unti-unti na ring dumami ang kanyang mga kakilala hanggang sa nagkaroon na rin siya ng katuwang sa buhay. Pero alam niyo, pinuno, ilang taon man ang lumipas, hindi pa rin naiibsan sa puso ni Bakul ang matinding pagsisisi buhat sa pagkawala ng mga magulang niya. Ayon sa kanya, isa yon sa pinakamalungkot na tagpo ng buhay niya, pero laking pasasalamat niya pa rin sa mga taong tumulong sa kanya, lalong-lalo na sa ina ng kanyang ina, na binansagan nilang ang brutal na si Manang Punay. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, nakakatakot to, no? Lalo na kapag nagkaroon kayo ng nanay na katulad ni Manang Punay. Kasi kita niyong ginawa niya sa sarili niyang anak. Hindi ko masabi na kasalanan ba nung tatay neto ni Bakul o kasalanan ni Manang Punay. Kasi ang sabi ni Manang Punay sa kwento, na kung hindi sana tinakas ng tatay niya o inilayo sa kanya yung sarili niyang anak, hindi yun mababaliw o magkakaroon ng sakit sa isip. Diba? Pero siguro dahil na rin sa takot ng tatay ni Bakul kay Manang Punay, ang ginawa niya, nilayo niya. Hindi niya alam na parang mayroon pala tong sinulid na nakakabit sa ulo niya, na once na lumayo siya sa nanay niya,
merong mangyayaring hindi maganda. Yun na nga, nabaliw. Tapos ang ending, hindi na nila makontrol yung nanay niya. So kung ano yung pinaggagawa siguro, hindi ko rin masabi na nagsisinungaling yung mga kababaryo nila. Kasi nga naman, anong dahilan nila para magsinungaling, di ba? Siguro talagang ginawa nila, hinihintay nilang magkamali yung nanay ni Bakul. Tapos talagang tutuluyan na nila. Kasi nga, parang peste na sa lugar nila eh. Baliw ba naman eh, tas pakalat-kalat pa, di ba? So ako, hindi ko maisip kung sino may kasalanan sa dalawang side eh. Yung bang tatay ni Bakul na nagmahal lang, na gustong masolo yung mahal niya sa buhay? O yung nanay ng nanay ni Bakul na ayaw mawalay sa kanya yung anak niya? Mahirap sagutin yan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.